sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Masaya natin at maligayang salubungin ang pagsilang ng Panginoon sa unang misa para sa Pasko, ang misa sa bisperas ng kanyang pagsilang. Idalangin natin ng kagalakan sa ating puso, kasama ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog sa batang si Jesus para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating ka upang anyayahang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. Salamat ka namin,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami dinudulutan mo ng kagalakan sa paghihintay namin taon-taon sa aming kaligtasan. Ang iyong bugtong na anak na naparito upang magligtas ay amin ngayong tinatanggap ng buong galak. Sa kanyang pagdating upang maghukom, kami naway huwag masindak sa kanyang ihahatol, sapagkat siya ang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Magsasalita ako para lumakas ang loob ng Jerusalem. Hindi ako tutugon hanggat hindi siya na ililigtas. Hanggat ang tagumpay niya ay hindi nagliliwanag na tulad ng sulo sa gabi. Ang lahat ng bansa'y pawang makikita ang iyong tagumpay at mamamalas ang lahat ng hari ang iyong kadakilaan. Ika'y tatawagit, bibigyan ng Panginoon ng bagong pangalan. Ikaw ay magiging magandang korona sa kamay ng Diyos, korona ng Panginoong nakalulugod. Hindi ka na tatawaging itinakwil, ni ang lungsod mo'y hindi rin tatawaging asawang pinabayaan. Ang itatawag na sa iyo'y kinalugdan ng Diyos. At ang lupain mo'y tatawaging maligayang asawa. Pagkat ang Diyos ay nalugod sa iyo at sa lupain mo. Siya ay magiging tulad ng asawa at ikaw, Israel, ay ituturing niyang kasintahan. Ang manlilikha mo'y pakakasal sa iyo kung gaano kaligaya ang kasintahang lalaki sa araw ng kanyang kasal. Gayon, magagalak sa iyo ang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sabi mo, Panginoon, ikaw may tipan na iyong ginawa kay David mong hirang, at ito ang iyong pangakong iniwan. Isasalahi mo'y laging maghahari, ang kaharian mo ay mamamalagi. Mapalad ang taong sa iyo'y sumasamba. Sa pagsamba nila'y inaawitan ka at sa pag-ibig mo'y namumuhay sila. Sa buong maghapon, ika'y pinupuri. Ang katarungan mo'y siyang sinasabi. Ako'y tatawaging ama niya't Diyos, tagapagsanggalang niya't manunubos. Ang aking pangako sa kanya'y iiral at mananatili sa kanya ang tipan.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong dumating si Pablo sa Antioquia ng Pisidia, tumayo siya sa sinagoga at sinenyasan silang tumahimik. Mga Israelita at mga taong may takot sa Diyos, makinig kayo, ang Diyos ng ating bansang Israel ang humirang sa ating mga ninuno. Sila'y ginawa niyang isang malaking bansa samantalang naninirahan sa lupain ng Ehipto. Inilabas doon sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. At nang alisin ng Diyos si Saulo, inahalili si David upang maghari sa kanila. At ganito ang patotoo ng Diyos tungkol sa kaniya. Natagpuan ko kay David na anak ni Jesse, ang lalaking nakalulugod sa akin. Isang lalaking handang tumupad sa lahat ng iniuutos ko. Mula sa angkan ng lalaking ito, ipinagkaloob ng Diyos sa Israel si Jesus, ang kanyang ipinangakong tagapagligtas. Bago siya dumating, ipinangaral ni Juan sa buong Israel na dapat nilang pagsisihat talikdan ang kanilang mga kasalanan at pabinyag. Nang matapos ng Juan ang kanyang gawain, sinabi niya sa mga tao, "Sino ba ako sa akala ninyo? Hindi ako ang Kristo. Ngunit siya'y darating na kasunod ko, at hindi ako karapat-dapat kahit tagaalis ng panyapak." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, O Panginoon. Sa makatuwid, 14 ang salinlahi mula kay Abraham hanggang kay David. 14 mula kay David hanggang sa pagkakatapo ng mga Israelita sa Babilonya. At 14 din mula sa pagkakatapon sa Babilonya hanggang kay Kristo. Ganito ang pagkapanganak kay Hesukristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng pakasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpo ang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta.
maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugay, kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan nga niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang hapon sa inyong lahat. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas po, Father. Ito po ang ating unang misa ng pagsalubong sa pagsilang ng Panginoon. Ito po ay bisperas na misa. Ganito po kahalaga ang Pasko ng Pagsilang sapagkat ang Pasko ng Pagsilang ay mayroong apat na uri ng misa. Misa sa bisperas ngayon, mamayang gabi, misa sa hating gabi, bukas ng madaling araw ay misa sa pagbubukang liwayway, at yung buong maghapon bukas, misa sa araw ng Pasko. Iisang misa, iisang pakahulugan, subalit may kanya-kanyang mga paglilinaw at pagpapalalim upang lubusan nating maunawaan ang kahalagahan ng pagsilang ng Panginoon. Para po sa mga nagsimbang gabi at sa mga nagmisa di Galyo, ito po ang huling bahagi at ito ang inyong pinaghandaan. Taas nga po ang kamay ng mga nagsimbang gabi. Yan, wala. Nasaan na sila? Merong ilan. Yan. Yung mga nagmisa di Galyo, yung madaling araw, meron din. Ano po? Yung siyam na araw na iyon, yun ay mga misa ng paghahanda para dito. At yun ang sakit ng marami sa atin. Yung pinaghandaan mo, pero hindi ka pumunta sa handaan. Yung gayak na gayak ka, bihis na bihis ka, pero hindi ka naman pumunta sa birthday yan. Hindi ako'y nakakalungkot. Yung ikaw ay gayak na gayak. Talagang ikay posturang postura, tapos hindi ka tumuloy. Sayang. Mga minamahal, bakit may Pasko? Yun po ba'y natanong ninyo sa inyong sarili? Bakit nga ba may Pasko? Bakit nga ba may Pasko? Ipagkakagastos ng Pasko. Diga? Tanyo kayo. Hindi nyo alam kung saan kayo tatago mamaya para sa mga inaanak ninyo. Aba, hirap na hirap ang buhay eh. Mamamasko pa. Ang masama nito, aabangan talaga kayo ng mga hindi naalis hanggat wala kayong ibinibigay. Sige, ikakain kayo. Kahit siya'y nakakain na, hindi naalis hanggang wala kang iniaabot. Bakit may Pasko? Maghahanda pa. Hindi mo nga alam kung saan kakukuha ng panghanda. Bakit may Pasko? Ay nari yung pagkakaraming gastos. Tinan nyo pagkatapos ng Pasko, ang kuryente ninyo, sagad sa hanggang dulo, sa dami ng Christmas light nyong inilagay. Pero bakit may Pasko? At isang nakakatuwa sa ating mga Pilipino, kahit magastos, kahit na ipangutang, basta may Pasko. Kahit nakakalahating kilong espageti, wala pang hotdog, tomato sauce laang, yung iba ketchup laang, basta may handa. Yung iba kahit babainte, ang mahirap ngayon, wala nang bainting papel. Diga? Nakakahiya magpapasko ng barya. Eh di, 50 na ang papasko mo. Yan, mas marami kang gastos. Ay ikaw eh, tanggap ka kitanggap ng inaanak eh. Tuwang-tuwa ka nung mag-anak sa binyag, anak sa kumpil. Pagpasko naman, hindi mo alam kung saan katatago. Diga? Ikaw din ang nahirapan. Pero sa kabila ng itong mga minamahal, bakit may Pasko? Hindi sa mga panlabas na bagay na iyan. May Pasko dahil sa iisang dahilan. Dahil may Diyos na isinilang. Hindi natin birthday ha? Oo. Mamaya, mapapaliwanag lang bakit yan yan. O, may mga basket po diyan ano? Yan ay pakikiisa natin sa pagsilang ni Kristo.
pagpapasalamat natin na siya'y sumilang. Bakit, Father, kailangan pasalamatan siya'y sumilang? Dahil kung hindi siya sumilang, hindi tayo maliligtas. Ang kagalakan ng Pasko, dahil malapit na ang kaligtasan. Ang kagalakan ng Pasko, dahil sumilang ang Diyos na naging tao para tubusin ang kasalanan mo. Wala sa atin ang dahilan kung bakit masaya ang Pasko. Kahit na kayo may reunion mamaya, kahit na kayo lima ang bidyoke sa inyong bahay, kahit lechon ang ulam nyo mamaya, hindi yan ang nagpapasaya ng Pasko. Dagdag iyan. Yan ay mga panlabas na paghahanda upang maging masaya ang pagdiriwang. Pero huwag nyo kalilimutan kung bakit may Pasko. Dahil yun ang ating pinaghahandaan. Yung sisilang na iyon sa sabsaban. Yung Diyos na pipiliing maging tao para mailigtas ka. Yung Diyos na sa kanyang kadakilaan, pinili niyang maging katulad natin. Pwede namang hindi eh, pero pinili niya para tayo iligtas. Yun po ang kahalagahan ng Pasko. Hindi ang kung ano pamang mga paghahanda at mga gawaing ating isinasagawa. Ay ngayon, anong hamon ng Paskong ito? Ito po yung sinasabi ko sa mga pagmimisa sa simbang gabi sa barangay. Gawin niyong kakaiba ang Paskong ito. Alam niyo kung bakit niyo kailangan gawing kakaiba ang Paskong ito? Sigurado ko kayo sa sunod na Pasko'y naririto pa kayo. Aba, nakakangiti kayo ngayon. Ay, tingnan natin sa sunod na Pasko. Kaya nga, kung hindi mo gagawing kakaiba ang Paskong ito, kailan? Kung hindi ka magiging mapagmahal ngayong Pasko, kailan? Sa bagong taon na, Father, ay kung hindi ka abuti ng bagong taon? Paano ka aabutin ng bagong taon? Ay lantak kakilantak ng lechon, ay high blood ka pala. O, diga? Aabutin ka nga ng bagong taon. Mga minamahal, gagawin mong kakaiba ang pagdiriwang na ito dahil ang bawat pagdiriwang ay pagpapahalaga sa Diyos na sumilang. Hindi po natin sigurado kung ang mga katabi nyo ngayon ay katabi nyo pa sa sunod na Pasko. Wala hong nakakapagsabi noon. Kaya, maging mabait ka, hindi bukas. Maging mabait ka ngayon. Maging mapagbigay ka, hindi bukas. Maging mapagbigay ka ngayon. Bawasan mo ang katarayan mo, hindi bukas. Ngayon. At kung nung nagdaang Pasko, ang kaaway mo'y tatlong kapitbahay, ngayong Pasko, kausapin mo yung nasa likod ng inyong bahay para dalawa na lang sa tagiliran ng kaaway mo. At di sa sunod na uling Pasko, ganun ho ang pagbait. Ganoon ang pagiging kakaiba ng pagdiriwang. Hindi naman biglaan eh. Sa palagay ganun niyo tayo ang pinakamabait na agad pagkatapos ng Paskong ito? Hindi. Sa dami ng maniningil pagkatapos ng Paskong ito, pag hindi ka nagalit, aba, pero mga minamahal, unti-unti, ang pagbuti, ang pagbanal, ang pagbait ay hindi biglaan. Tinan nyo ang kaligtasan natin. Ang Diyos ay dumaan sa proseso, naging bata bago tayo iligtas. Ganoon din ang kabanalan, ganoon din ang kabaitan. Ay paano natin gagawing kakaiba ito? Ito yung sinasabi ng liham pastoral ng ating mahal na Arsobispo Gilbert Garcera. Tuwing Pasko at mga mahalagang pagdiriwang, ang ating mahal na Arsobispo ay nagpapalabas ng liham pastoral at kanyang mensahe. Bahagi nito ang sabi niya, Pasko, dakilang pagpapalawig ng kubol ni Kristo. Paano mo gagawing kakaiba ang Paskong ito? Palalakhin mo ang iyong tolda. Palalakhin mo ang iyong yakap. Palalakhin mo ang iyong kabaitan. Palalawakin mo ang kubol ng iyong bahay. Bakit? Para mas marami kang mayakap.
Yun yung sinasabi ng arsobispo at yun ang hamon ng pagdiriwang na ito. Gusto mong maging kakaiba ang Pasko mo? Unti-unti mong yakapin yung mga hindi mo nayayakap ng matagal na. Yung mga kapatid din yung tatlong taon yun nang hindi pinapansin, i-message mo mamaya. Kahit smiley lamang, malaking bagay yun. Yung iyong nanay o tatay na ilang taon mo nang hindi binibisita dahil galit ka, pumunta ka kahit saglit lang. Hindi mo kailangan magsalita. Magdala ka lamang ng dalawang fried chicken eh, tapos na. Yun ay mga pagpapakabuti at pagpapalawak ng ating yakap sa mga tao. Ganun magiging kakaiba ang inyong Pasko. Yung mahirap mong patawaring kapitbahay, bigyan mo ng kalahating platong espageti mamaya. Kahit kaunti lang ang hotdog, bigyan mo. Mga minamahal, ganoon ang diwa ng Pasko. At yun ang pagpapasalamat natin sa Diyos na naging tao. Baka yung mga kasama nyo sa bahay, magkakasama kayo, hindi kayo nagpapansinan, tapikin mo ng kaunti. Yung kaibigan mong matagal mo nang hindi nabibisita, puntahan mo. Yung sarili mo na matagal mo nang ibinababa dahil iniisip mong hindi mo kaya, dahil mahina ka, dahil makasalanan ka, dahil marami kang maling desisyon, dahil marami kang maling mga ginawa, patawarin mo ngayong Pasko. Sapagkat ang diwa ng Pasko ay hindi nakabatay sa atin, kundi sa Diyos na sisilang, hindi lamang sa sabsaban, kundi sa puso natin. At kung ang Diyos ay nasa atin, ang lahat ng ito'y hindi tungkol sa atin. Oo't maraming problema, oo't maraming nangyayari sa pamilya, oo't maraming pinagdadaanan, pero hindi inon mapipigilan ang pagsilang ng Diyos. At pag tinanggap ninyo ang Diyos sa inyong buhay, bubuhos ang kanyang biyaya, bubuhos ang kanyang pagpapala. Siya na Diyos na piniling maging tao dahil sa malaking pagmamahal sa atin. Sa misang ito, mamaya pagkatapos, may makikita kayo dyan mamaya mga basket. Yan ay isa sa ating mga panlabas na gustong magpasalamat sa Diyos. Ang mga iipon natin dyan, ipagpapagawa natin ang mga bagong upuan dito sa Divine Mercy para may sandalan naman. Kahirap sumimba ng walang sandalan. Lalo pag nakakatulog ka, mabubuwal ka diyan. Yun ang ating gusto ngayong taong ito. At bahagi iyon ng iyong pagpapasalamat sa Diyos kung paanong gusto mong iugnay ang iyong kaarawan sa kaarawan ni Kristo. Nawa po mga minamahal, sa banal na misang ito, hilingin ninyo kay Kristong inyong tatanggapin mamaya sa banal na komunyon. Ang Diyos na sumilang bilang sanggol upang tayo ay iligtas, sabihin niyo po sa Kanya, Panginoon, ako po'y bigyan mo ng isang pusong nagpapasalamat at nagdiriwang ngayong Pasko. Sa kabila ng mga hirap at pagdurusa, naway matanggap ko ang iyong biyaya, ang iyong pagmamahal, ang iyong pagpapatawad, ang iyong pangunawa. Magsitayo po lahat. Ipapahayag po natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen. Saglit po tayong mananahimik, luluhod upang pagnilayan ang dakilang pagsilang ng Panginoon. Magsitayo na po muli ang lahat. Ipinagpakasakit ni Poncio Pilato.
ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumula paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, sa gitna ng ating kagalakan sa pagsilang ng sanggol na maghahari sa sanlibutan, sama-sama nating ilahad ang ating pagsamo sa Diyos at Ama ng Kaluwalhatian upang ipagkaloob niya ang biyayang dala ng Kapaskuhang ito, ating sabihin, Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Para sa simbahang Katolika, sa pamumuno ng banal na Papa, ng lahat ng mga obispo at mga pari, upang ang paninirahan ng salita na nagkatawang tao sa piling ng tao ay patuloy na madama ng sangkatauhan na katuparan ng pag-ibig ng Diyos sa sambayanan. Manalangin tayo. Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Para sa lahat ng bansa sa buong daigdig, upang ang magandang balita ng kapayapaan ay pangalagaan ng mga hinirang na namumuno rito at magkaisa nawa ang sangkatauhan na mamuhay sa kapayapaan at pagmamahalan. Manalangin tayo. Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Para sa mga taong nasa kahirapan at halos panawan na ng pag-asa dahil sa kakapusan ng mga pangangailangang materyal at espiritual, upang ang pag-ibig ng Diyos na dinala sa sanlibutan ng sanggol sa sabsaban ay makatagpo nawa nila sa anumang kapamaraanan. Manalangin tayo. Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Para sa lahat ng angkan sa ating sambayanan, upang ang liwanag na taglay ng pagsilang ng bugtong na anak ay manahan nawa sa ating mga tahanan at panatilihin nawa natin itong magningas sa ating pagkalinga sa mga dukhang kapwa. Manalangin tayo. Panginoon ng Kaluwalhatian, dinggin mo kami. Amang makapangyarihan, mapuspos nawa kami ng iyong pagpapala at hinihiling namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Kristong sumilang ngayon sa amin, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo po ang lahat para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sitayo po na. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos samang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niya. Ama naming lumikha, ang maligayang Paskong ito ay loobin mong maipagdiwang nang may paghahaing puspos ng kagalakan. Ngayong ang ipinagbuhatan ng aming kaligtasan ay iyong ipinamalas sa pamamagitan ni Hesukristo
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Ang anak mong di na iiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim, kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong di na iba sa iyo ay siyang iisang salita mo. Sa katauhan niya, ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamamagitan niya, ang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mga mata. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ang lumuot ay manatiling nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Aming ipinahaya na namatay ang iyong anak, na buhay bilang Mesiyas, na buhay bilang Mesiyas, babalik sa wakas, magbabalik sa wakas upang siya ay mahayag sa lahat. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo
sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig, kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay ng may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ni San Jose, na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniyang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, dadasalin natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyong kaharian, kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala, pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kayang lumuhod, di manatiling nakatayo ng may paggalang.
Ito ang kordero ng Diyos, itong nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Ang isa sa gawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kami pakinabangin mo sa pagdiriwang ng Pasko upang sa pagsilang ng iyong anak kami lubos na magkasalo-salo. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga-Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan, sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Di man karapat dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang. Kaisa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amin. Magsiupo po muna sa... Ilan lamang pong mga paalaala. Una, sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit. Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, bahagi po ng aming pagpapasalamat at katapatan sa inyo. Nasa screen ang total collections ng nagdaang linggo. Salamat sa inyong patuloy na kagandahang loob sa National Shrine. Sa paligid din po ng simbahan, may makikita kayong mga information record book. Ito po ay pakisulat ng inyong mga pangalan at hinihinging detalye. Tulong ninyo sa ating documentation program at alaala ng inyong pagbisita sa National Shrine. Kung kayo po ay nagkataong mga balikbayan o mga OFW o may kasama mga foreigner, doon po kayo magsusulat sa International Information Record Book. Mahalaga po ito. Natulong para sa ating ginagawang aplikasyon bilang pandaigdigang Dambana. At sa patuloy na pagsalubong sa Pasko ng Pagsilang, mamaya pong alas 7 ng gabi ay may panunuluyan sa Main Church, susundan ng misa ng hating gabi ng alas 8 ng gabi. At bukas, ang mga oras ng misa, December 25, ay katulad ng mga misang panglinggo. Kayo pong lahat ay inaanyahang makiisa at nawa ay magabayan ng mga schedule na sa ating Facebook page. Bago po natin gawin ang Everybody's Birthday, gusto nating pasalamatan kayong lahat na nakiisa at ang mga nakikiisa via Facebook Live at ang ating via live streaming. Gayun din po sa lahat ng ating mga tagapaglingkod, ang ating mga candle sponsors, sina Barangay Captain Mario Maligalig, Concejal Eddie Milliar, Concejal Jason Sanchez, at Concejal Babylin Icaro. Salamat po at sa inyong pamilya, sa inyong pagiging sponsor ng ating kandila. Nais nating pasalamatan ang sponsor na barangay ngayong misang ito, ang Barangay San Isidro Norte Bucana, sa pangunguna ng kanilang BLC Coordinator, si Ginang Lilia Villegas. Maraming salamat po sa inyong lahat at sa iba't ibang mga nagpamisa at naghandog ng misa.
Ayun po, taon-taon nating ginagawa bilang bahagi ng ating pagpapasalamat sa pagdiriwang ng Pasko habang tayo umaawit ng Happy Birthday sa Panginoong Jesus. Ito po ay bahagi ng ating pagpapasalamat sa pakikiisa sa kaarawan ng Panginoon. Tatawagin natin ang mga birthday celebrators bawat buwan at kayo po ay inaanyayahang magbigay ng inyong makakayanang tulong pinansyal. At sabi ko nga po sa inyo, ngayong taong ito, ang ating Happy Birthday Jesus ay mapupunta lahat ng inyong maluwag sa kaloobang maibahagi para sa kaarawan ng Panginoon. Pakisara ng gate. Pakisara ng gate. Kasunod din po ang May at June. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ligayang pati sa iyong pagsilang. Gayon din po ang buwan ng July at August. July at August, Hulyo at Agosto. July at August, salamat po sa inyo. Kalakip ng inyong pasasalamat ang kahilingan na makamtan pa ang biyaya sa pamamagitan ng pagsilang ng Panginoon. Gayon din po ang September at October. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jesus. Maligayang pati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang pati. Ang November at December, lalo na ang mga ka-birthday ng buwan ni Jesus, December, November at December. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang pati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang pati. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Last happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan po natin ang Panginoong sumilang sa atin upang maging tagapagligtas. Maraming salamat po sa inyong handog para sa batang si Jesus. Tayo po ay tatayo para po sa pagbabasbas ng mga religious articles. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan. Isipin ang mga taong nais niyong ipanalangin para po sa mga nasa kanilang tahanan. Ang panalangin pong ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin ng mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub, mga miracle oil, mga bulaklak ng rosas na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nilang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala.
para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa sa lubungin ng pagsilang ng ating kaligtasan. Salamat sa Diyos. Merry Christmas po sa inyo.